What's up mga kapatid? Nagbabalik na naman si Boss Lucio at nandito sa tabi natin ng isa na namang budget pero pang malupitang mechanical keyboard. Yes guys, pinadala ito sa ating ni Fantech at ito yung isa sa mga bago nila. This is the MaxFit 81 OLED. Nagtaka rin ako nung nakita ko yung packaging nito, may OLED. Di ba bibihira natin makita yan sa isang mechanical keyboard may OLED. So mamaya sasabihin ko sa inyo mga full details na itong keyboard na to. At nandito rin sa tabi natin ang isa sa mga magaganda nilang desk mat ngayon. At alam nyo naman guys, fan ako ng Fantech pagdating sa desk mat. Fantech, baka naman, padamihan nyo pa ang mapadala nyo sa akin kasi ngayon na lang ulit ako pinadalan na magandang product ninyo ha. Okay, biro lang guys. Maraming salamat kay Fantech. Maraming salamat sa pagtitiwala kay Boss Lucio. So, syempre, bago natin umpisahan ang lahat na to, kung gusto mo maging updated sa streaming tips, PC build and unboxing, guys, don't forget to like, share, and comment, subscribe, at yung maliit na bell. Alam nyo na mga kapatid natin, umpisahan na natin. So bago tayo pumunta sa ating topic, ikaw ba isang aspirant content creator or aspirant streamer na naghahanap na malupit na streaming layout? Saktong-sakto ka dahil this video is sponsored by Ong.TV. Sobrang dami mong pwedeng pagpilian dito na themes na pwedeng bumagay sa iyong live streaming layout. Nandito na lahat. Example, the webcam overlay with the labels, green screen webcam with the labels, at mga animated talking banner, animated overlays, at mga scene transition na pwede mag-improve para sa iyong live streaming. Meron na ring starting banner, pause banner, at ending banner. Kung gusto mo ng mga gaming profile, gaming background, gaming cover photo, gaming panels, lahat ay nandito sa Ong.TV. Gusto mo rin ng mga emojis or mga subscription stickers, meron din dito sa Ong.TV. Ayos di ba? Napakaganda at napakasulit bumili ng mga streaming layout dyan sa Ong.TV. Napakadali lang pumunta dyan guys. You can see the link on the description box, www.ong.gg/boss_Lucio. At dahil mahal ko kayo, meron kayong 50% off once na gamitin ninyo ang word na Lucio guys. Nakamura ka na, gumanda pa ang yung streaming layout. So balik na tayo dito sa ating topic. Okay guys, the keyboard, mama, tatabi muna natin yan. Ito muna yung buksan natin. Medyo excited talaga ako kasi fan ako ng mga mousepad, okay? Tapos, syempre, maganda kasi yung formahan yan. Wow! May libre pang keycaps, spacebar, enter, at up. Ba't up lang? No? Ba't up lang siya? Wala siyang ibang arrow keys. So, by the way, punta tayo dito sa mousepad. Okay, gets ko na kaagad kung bakit ito tinawag na Geo. Matalino ko eh. Geometric. O, di ba? So, yun siya mga kapatid natin. Okay. Meron siyang optimized for control para sa mga mahilig sa FPS. Meron siyang size na 900 by 400 mm at yung kanyang kapal is 4 mm. At meron din siya ditong anti-slip rubber base. At ayun na nga, may libre siya ditong cherry profile keycaps. So, puntahan na natin yung main event ng video na to, MaxFit 81. Nung una, napag-isip-isip ko agad, bakit 81? Normally, nakikita natin sa mga keyboard is 60, 75, 70, 100, 98 to 81. Hindi ko rin alam kung ba't naging 81 to. Pero, sisilipin na natin. Yan. Wow. Shish. Ganda, guys. Ganda. Okay, tabi na muna natin yan. Siyempre, hindi mawawala dito yung paper manuals, mga kapatid natin, Paperworks, Indonesia, English, Tagalog, meron dyan. CEO, warranty, ano pa bang laman? USB Type-C to USB Type-A. Uy, ang ganda. Wow! Grabe, Fantech ha. Nag-i-improve yung inyong mga cables. Sobrang ganda nito. Kahit ano siya, simple lang. Maramdam mo agad yung pagka-premium niya, makapal. Siyempre, nandito rin yung keycaps puller at yung switch puller, hindi mawawala yan. So, ang ginagawa sa box. So, puntahan na natin kagad dito yung kanyang form factor. Hindi dahil 81 ito or MaxFit 81 ay may total ito ng 81 keys. Dahil meron lang itong total ng 75 keys. So, guys, yun lang yung total na keys niya.
So, bakit naging 81? I don't know, okay? Feeling ko dahil sa OLED. So, papakita ko na sa inyo yung OLED. Eto na! Guys, nakita ko talaga dito yung screen. First time ko makakita sa isang budget keyboard na may ganito. So, itong OLED na to ay merong interactive function. Pwede ka mag-add dito ng sarili mong GIF or image. Makita mo rin dito ang date and time, connection mode mo, battery indicator, and easily track modes and more upcoming OLED function guys in the future. And syempre guys, the word, lahat yan ay lumalabas dito sa OLED niya. Nice, di ba? Ang lupit mo dito, Phanteks. Promise, ang lupit. Syempre, hindi pa rin nawala dito yung rotary encoder knob. Okay? Kaya nga siya naging 75. At syempre, mga kapatid natin, pwede ang gumana pang play pause para sa ating mga music or video or kung ano man ang function na gusto mong gawin dito. Lahat yan ay pwede mong kontrolin using the Phanteks software. Okay? Pwede mong palitan lahat ito. And speaking of pwede mong palitan ang lahat ng ito dahil this MaxFit 81, it's a hot swappable mechanical keyboard. So, pwede mong palitan lahat. Okay? Dito sa keyboard na to. So, kung ikaw ay aspirant or nag-uumpisa pa lang sa keyboard enthusiast, mga kapatid, pwede mong pag-umpisahan o pag-operahan etong MaxFit 81. Pero para sa akin wag na lang. Okay? Wag na lang. Kasi kumpleto na to pag binili mo itong pre-build nila na version. Okay? This is the Frostbite. Okay, mga kapatid natin. Bakit ko nasabi na wag? Dahil kumpleto recados na itong MaxFit 81 para sa isang naka-mod na mechanical keyboard. Dahil mula ilalim hanggang ibabaw, mga kapatid natin, naka-mod na po ito. First, umpisahan natin dito sa kanyang switch. Ang ginamit dito is sa Gateron G Pro 2.0 yellow switches. Ito ay merong PBT die sub na keycaps, okay? Kaya sobrang premium ng feeling pag pindot mo sa kanya. At syempre, naka-preload na dito yung mga switches at yung pinakamaganda, yung stabilizer nila. At isa na naman itong bagong balita na nakarating sa akin, Phanteks, ang lupit mo. Dahil ikaw ang isa sa mga budget mechanical keyboard na meron lang included na nakamod na yung stabilizer. Normally kasi bibili mo pa yan talaga. And gusto ko lang din isingit sa inyo na meron available nito sa market na bare bone lang. Kung gusto mo, mga kapatid natin, na ikaw na lang yung bibili ng sariling switches, so the keycaps, mga kapatid, meron din dito si Phanteks. Ito yung hawak ko. This is the MaxFit 81 Frostbite pre-build. Okay, kompleto na, mga kapatid. At makikita nyo na lang yung link na nandyan sa description box. Kung gusto nyo siyang mabili, available yan sa Lazada and sa Shopee. So, balik na nga tayo doon sa ating topic, guys. Okay, ilalim, gitna, at yung ilalim ng keycaps meron itong sound absorbing foam. Kompleto na siya. At mga kapatid natin, sobrang sarap ng feeling, guys, ng tunog niya. So, ito, pakinggan ninyo yung kanyang typing sound test. So, hindi rin papahuli ang baterya nitong MaxFit 81 dahil galing na mismo kay Phanteks. Pwedeng umabot ito ng 165 hours playing time, okay? Na ginagamit mo siya kasama na yung pag-ilaw-ilaw ng kanyang mga LED dito, mga kapatid natin. At ang isa pa sa nagustuhan ko dito sa isang mechanical keyboard na wireless, may sariling housing yung kanyang dangle. Normally kasi sa mga ibang mga mechanical keyboard, yung kanilang dangle, kung saan napupunta. Pag nawala na ito, hindi mo na magagamit yung 2.4 features niya, di ba? So, para sa akin, di ba? Napakagandang features niya na nandyan sa ilalim yan, may lagayan siya dyan. So, hindi mawawala. At syempre, nandito rin sa ilalim yung kanyang switches. Kung gusto mo i-on, mga kapatid natin, lahat yan pwede mong i-modify sa kanyang Phanteks software, yung kanyang lightning mode. At ang malupit talaga dito, talagang hindi ako makamove on, yung kanyang OLED. Grabe. First time kong makita ito sa isang mechanical keyboard. Normally, nakikita ko na to sa mga ibang brand, okay, na mga premium brands. Pero para sa budget, para sa presyo niya, first time, promise. First time. Phanteks, ang lupit. And speaking sa RGB niya, okay, sa mga RGB lover dyan o sa mga mahilig sa mga mailaw na mechanical keyboard, this MaxFit 81 Frostbite
is naka-south facing na. So dahil naka-south facing siya, ibig sabihin nasa ilalim yung LED, wala sa ibabaw. So lahat ng gagamitin mong keycaps dito, sure akong lalabas yung kagandahan o yung kapogian ng pinili mong keycap. So puntaan naman natin kung gaano katibay yung material na ginamit dito ni Phantek. Okay guys, so frost white ito. Kita nyo naman, medyo translucent dito yung kanyang viewing. Kita natin yung loob, kita natin yung foam. So baka malambot. Okay, so ito, flexing time. Tignan natin flex niya. Tignan nyo guys ha. Piniflex natin siya. Pindutin natin sides. So far, mga kapatid natin, hindi siya ganun kadali ma-flex. Pero dahil meron siyang magandang mods dito, mga kapatid, pagdating sa kanyang stabilizer at sa kanyang foam, medyo mafe-feel mo yung flexing dito ng mga keycaps. That's why maganda yung kanyang typing sound test kahit ito palang pre-build na. So, para sa akin, ang lupit mo, Phantek. Hindi ko lang alam kung paano nyo nagawa ito, sino yung engineering nyo, pakilala nyo nga ako dito, sinong gumawa nito, magpapa-autograph ako. Hindi ako makamove on dahil promise, pana-check nyo yung price range nitong MaxFit 81 na to, magugulat kayo sa presyo niya at ganito na yung makukuha ninyong magandang keyboard. So wala na ako masyadong explain dito sa ating video na to. Normally, lahat naman ng nasa normal na keyboard o yung mga ibang mechanical keyboard, nandito. Ang mga pinagkaiba lang talaga, para sa akin, ito na nga yung final thought ko, unang-una na yung kanyang OLED. Promise mga kapatid, hindi ako makamove on dahil napakaganda ng kanyang OLED. Pwede kang maglagay ng mga GIF, pwede mong makita dito yung date and time. Again, like what I said, nakikita ko na to sa ibang brand, pero yun yung mga top brand guys, o yung mga premium brands. Pero ito, speaking of budget mechanical keyboard, nandito na siya. Second, syempre yung kanyang pagka-mods, okay? Bumili ka ng naka-mods ng mechanical keyboard, para sa akin, it's a big check, guys. Kasi napaka-hassle or sobrang hirap po talaga, mga kapatid natin, mag-mods ng isang mechanical keyboard. Unless, ito yung kasiyahan mo or yung passion mo, hindi mo mamalayan talaga 8 hours na isang keyboard pa lang na naayos mo. So, para sa akin, malaking bagay or mababawasan ang yung time, naka-mods ka na, di ba? Bibili mo lang yung isang ganitong keyboard. Pangatlo is yung kanyang battery. Promise mga kapatid, sa aking experience sa paggamit sa kanya, sa mga nakaraan kong mga mechanical keyboard, yes, matatagal din naman sila, pero itong mechanical keyboard na to, medyo napansin kong mas matagal talaga. RGB on or RGB off man siya, sobrang tagal niya. Kumpara sa mga iba kong nagamit na mechanical keyboard na medyo ka-price range niya. At syempre, dahil hot swappable to, is a big check na naman. Pwede mo palitan yung switches na gusto mo. Pero overall, para sa akin mga kapatid, like what I said, kung ikaw ay nag-uumpisa pa lang sa mechanical keyboard at medyo tight yung budget mo, pero gusto mo ng premium feeling, nandito ang Phantek Max 81 dahil nga kompleto recados na siya, naka-preloop stabilizer, naka-preloop switches, may OLED, napaganda ng keycaps na ginamit, hindi tinipid sa lighting guys, hindi tinipid sa functioning, hindi tinipid para sa kanyang presyo. Sobrang worth it na niya. Makita nyo lang po dyan sa ating description box. Nandiyan po yung link para sa Lazada and Shopee ng Phantek. Alam nyo na, para hindi kayo maligaw. So again, maraming salamat kay Phantek sa pagpapadala ng mga magagandang keyboard, okay? Hindi lang ng keyboard, ng mga mouse, etc. Sa mga innovation na ginagawa ninyo, sa mga peripherals. Maraming salamat po, Phantek. And syempre mga kapatid, kung gusto nyo maging updated pa sa mga video ni Boss Lucio like the PC build unboxing and streaming tips, don't forget to like, share, and comment, subscribe, at yung balita bell para lagi kayong updated sa ating mga video. Again, I'm Luis D. Orteves, aka Boss Lucio, ang inyong stream coach sa inyong mga stream and tech problem. Happy streaming!